Analyze po natin yung end of the year performance at ang 2017, kung ano ang hinaharap natin sa 2017. Bago natin tawagan si Congressman Neri, anong hinaharap natin sa 2017? Tungkol dito sa palagay nyo, kasi kasama ng SSS benefits, yung tinatawag na tax reform program, no? Siguro alam nyo na yung tax reform program na yan. Ang ibig sabihin, hindi lang yung beneficiaries ng SSS ang magpopondo ng SSS fund na yan, pero lahat ng taxpayers. Tama ba yung pagka-understand ko, Jimmy? Tama. Ang medyo medyo pabigla-bigla lahat yung pasok nitong taon na to. Naprubahan na yun sa 2,000, yung 1,000 muna, no, na pagtaas ng SSS retirement pension. Subalit, inagdagdag naman ng 1.5% dun sa premium ng lahat ng miyembro ng SSS. At dito dapat ang naging gabay ng gobyerno ay pera ito ng mga tao na humihingi ng pagtaas ng retirement pay, because Social Security is an amount of money taken, no, from the workers, mga empleyado, mga manggagawa ng pribadong sektor na hindi naman nila voluntad o hindi voluntary yung pagbigay, kundi involuntary contribution yan. Automatic na ibinawa sa kanilang mga pinagpagurang sahod. So, pera yan ng mga taong nagtrabaho, nagpakahirap at nagpawis para magkaroon ng social services. Parang ang nangyayari ato sa SSS premiums, no, they become long-term for savings. Para pag hindi ka na pwede magtrabaho, meron ka namang makukulang na pondo. Pero ang basic principle, pera ng mga nagtrabaho yan. Tama. Hindi yan pera ng gobyerno. At yung gobyerno dyan, caretaker lang. Hero, kanya nga ako nagtataka, bakit tayo parang excited na magpasalamat sa presidente, no, at dinidemanda natin sa former presidents, talagang dapat naman ibigay yan kasi contribution natin yan. Well, again, no, the approval was for an increase of 1,000 to start this year, pero the balance, they will see if they can give it by the end of the term of President Duterte. They will have to look at the arithmetic of the cost of the increase. Pero yung sinabi ni Jimmy, let me just add, it is also compulsory for employers to contribute to this fund. And in the scheme of things, tinatawag itong form of taxation. This is a form of entitlement taxes. Meaning, the contributor, mainly the worker, will be entitled to benefits. Tama yan, ano. Alam mo, kailangan kong basahin lang yung by way of background yung batas, no, nakalagay sa Republic Act number 8282, which is the Social Security Act of 1997. Ang nakalagay dito is policy. It is the policy of the state to establish, develop, promote, and perfect a sound and viable tax-exempt social security system para sa disability, sickness, maternity, old age, death, and other contingencies. Yun. So it is really the obligation of the state, no? It is not as if they can get away from that obligation. Ka, Jimmy? Yan nga, ang prinsipyo ko dapat hindi tinatanggal dun sa isip ng gobyerno na ito ay kinukuha nilang hindi namang ibinibigay na kusa nung nagtatrabaho. Kasi kung papipiliin mo yun, kung halimbawa babawasan ng 100 yung sweldo niya, ilalagay sa SSS o ibibili niya ng bigas ngayon para pag uwi niya may mapapakain siya sa pamilya niya, pipiliin niya yung ibibili niya ng bigas But the fact is, it has been taken involuntarily from the workers by government. So it's not government owned. Then yung lahat ng hakbang na dapat nagawin ng gobyerno ay nakatuon dyan sa prinsipyo yan, hindi namin pera to, pera nyo to.
Alam mo, Oo. Ka Jimmy, talagang maraming nasayahan sa bagong batas na yan, ano. But meron rin mga talagang nag-a-analyze. Ano ba talagang epekto nito? And we are very fortunate, busy siya. Siya po ang man of the hours. Every day naririnig ko po to sa television, sa radyo, ito na po ang ating Congressman Senator Nery Colmenares. Hi Nery. Hi, Lorna. Good morning. Good morning po sa listeners ninyo. Lako Kong Nery, maraming salamat po at alam kong busy ka at lagi kang tinatawagan Okay lang. lahat ng estasyon. Okay lang, oo. Why should we Oo. be cautious about this social security benefits? Kasi kayo nag-point out na, alam ko may debate kayo ni Chairman, although kaibigan natin si Chairman Dean Valdez, na laging sinasabing mababankrupt daw ang SSS funds. But from your point of view, and I've heard you quite clearly, hindi naman totoo yung mga sinasabi ni Chairman Valdez at lalo na si Ben Jokno, no? Ano ba talaga ang sitwasyon natin sa pondo natin? Well, actually, si Chairman Valdez, nung sa congressional hearing na last October, he supported the 2,000 increase. Ang sabi niya naman, kaya, basta ang hiningi niya lang is stagger, no? So, ngayon, natuwa kami na at least yung 1,000 pesos na approve na, na-approve na, no? Yung issue ngayon, yung contribution na i-impose sa bandang May, ang sabi ko, dati na kasing napag-usapan yan ni Lorna sa lumang SSS pa ni President Aquino. Ang sabi ng SSS noon, yun nga, you want additional pension, o di, sige, dagdagan natin ang kontribusyon. Ang sabi namin sa Kongreso noon, sige, di, pag-usapan naman natin yung dagdag kontribusyon, but not now. Dapat mag-reform muna kayo bago nyo ipasok yung dagdag kontribusyon at anong reform yun? Una, taasan yung collection rate efficiency nyo. Pangalawa, ayusin yung investment nyo. Pangatlo, bawasan nyo ng mga dambuhalang bonus nyo sa board members. In 2 to 3 years ng reform nyo, pag kulang pa yung pondo nyo, that's the time we discuss yung contribution increase. Ang problema lang noon, sabi namin kasi, who knows, in 2 to 3 years time, baka hindi na 1.5 o 2% yung increasing contribution na kailangan nyo. Baka 0.5 na lang o baka hindi na kailangan. So, yun lang naman ang debate noon with the old SSS. So, maganda yung sinabi niyo, Kong Nery, no? Yung tatlong sinabi mo. Number 1, increase yung efficiency Collection. ng collection. Pinapag-usapan rin yung mga delinquent companies, ano? Alam mo na, last Saturday, nag-attend ako ng wedding sa Laguna. At meron dong isang taga-SSS sa Treasury Department. Ang sabi niya, sana masabi ko sa iyo at sa mga interesado dito na tinitignan ng pondo, na ang dami daw listahan ng delinquent companies. Na kilala naman nila. Kaya lang ayaw nilang kolektahan kasi number 1, either crony nung mga nakaraang administrasyon. Number 2, baka banatan mas lalo ang SSS daw. Mga politiko to, mga congressman. Isa pa dyan, sabi nila, yung isa pa nga dyan, ang dami-daming pera, magpopondo ng Miss Universe, lahat daw ng company, hindi natin sasabihin sino. Lahat daw ng company niya, hindi nagbabayad ng SSS benefits. Have you looked into that list, Kong Nery? Yes. Well, actually, yun na nga ang sinasabi namin sa SSS dati pa. Kiniklaim ng SSS kasi 98% daw ang kanilang collection rate efficiency in dating SSS. So sabi ko, sino maniwala sa inyo? Ang sabi ng Philippine Statistics Authority, 43 million daw yung labor force. Ang employed daw ay 40.8 million. Ang nire-remit lang sa kanila na manggagawa, total ay about 11.8 million. So sabi ko, napakababa naman nun. Kung may 16, ma-increase nyo lang up to 16 million yung ang makukolektahan nyo from 11 to 16, hahaba ang buhay nyo by 5 to 7 years. So, yun na nga ang namin dati sa SSS noon pa, na bakit diretso agad kayo sa kontribusyon? Bakit ka mag-invento ng bagong kontribusyon? Di mo nga mo collect ang lumang kontribusyon So, that's one of the things na ini-insist namin.
But Ngayon, kung sa meron ba investment, tayong listahan yan, Kong Neri? Yung sinasabi. Yeah, Kasama actually, po natin, baka hindi mo nakikita kasi miski na may Yeah. siguro live streaming na din. Kasama natin si Ka Jimmy Regalario. Ay, Ka Jimmy, how are you? Oh. Fine, Ah, fine. At saka Happy si... New Year, Matagal-tagal na yung Happy New Year. Pero Happy New Year, Happy New Year na rin. Kong. Yes, Oo nga, na-miss namin yung birthday mo eh. Oo nga Pero malayo ka oo. pa rin siguro sa senior citizen, ano? Malayo pa naman, pero maganda na yung inahanda natin. Pero in 10 years time, Kong Sen, in 10 years time, ubos na yung pondo, wala ka ng additional Hindi, 2,000. Yun na nga, hindi Hindi ka na magbe-benefit. Siguro kanya hat na hat ka dito sa Kung issue na to. yung tanong ni kay Lorna kasi, yung counterpart contribution ng mga companies Tama. na may mga na, may Delinquent. listahan at may nagbabayad at automatic na dinideductionan yung mga manggagawa, pero yung counterpart funds naman hindi Hindi nire-remit. nare-remit. Kaya kadalasan kasama pati yung idinideduct na portion na galing doon sa manggagawa, hindi rin nire-remit. Oh yes, Oh, di ba? yung- Sabi ko nga sa malaking SSS anomalies dati, yan na ginagawa ng matatapang Oo. ng mga kapitalista. Nangongolekta, Oo. hindi naman nagre-remit. Oo, Tama ba sabi yan? ko sa SSS dati, triple whammy yan ha. Una, maliit na nga yung sweldo, kaltasan mo. Pangalawa, hindi mo nilimit. Pangatlo, pag na-hospital yan, na kailangan, pagdating niya doon, hindi siya maka-avail ng benefits kasi delinquent pala yung kanyang employer. So, mangungutang siya ng 5-6. O di triple whammy yun sa manggagawa. So, sabi ko, yung pag-increase ng collection rate efficiency nyo, hindi lang yan para dagdagan ng pondo nyo, kundi also tulong yan din sa manggagawa yun. Kasi sa akin, Ka Jimmy, Lorna, heinous crime yun. Tama. Sinaltasan mo na nga yung maliit na sweldo tapos hindi mo nirimit, di ba? So, Tama, yun ang hindi pwedeng sampal-sampalin lang, ha? Dapat heinous Oo. crime na. Kasama Yes, rin natin, ah. Kong Neri, dito si ating kaibigan, kilala mo rin to. Itong isang financial analyst, si Hiro Baswandi, na kasama namin sa Kilusang Makabasang Ekonomiya. hi, Hero. So, yung sinasabing bankruptcy, sabi namin, lahat naman kasi ng fund sa buong mundo, lahat ng insurance, may actuarial study kung hanggang kailan ka mababankrupt. Yung SSS, noong 2000, sabi nila mababankrupt kami by 2015 o 15 years na lang. Noong 2003, mababankrupt kami by 2027. Noong 2007, sabi nila mababankrupt kami by 2031. Ngayon, sa 2042 na. So, mahaba na yung bankruptcy period nila. Pero kung madagdag daw ng 2,000 peso increase, magiging 2029 na lang ang buhay nila. So, sabi naman ng Kongreso noon pa, hindi naman namin kinokontest yung actuarial study nila. Sinasabi namin, yan ang actuarial study nyo based sa mababa niyang collection rate efficiency. Pero kung pataas nyo yan, kung maging, libaw, from 11 million to 16 million, o di, hahaba by 5 to 7 years ang buhay nila. So yun lang ang obsession nila sa contribution increase, napakalaki. Na sabi ko, hindi wala kayong moral authority to impose yung contribution kasi inefficient kayo sa pagsingil ng lumang kontribusyon. So I guess that's where the debate during the Aquino time centered, and in the end, Alam mo, tama yung simple na lang sinasabi talaga mo. ang question. Kong Neri, Ang sabi- question noon, Oo. parang kay Aquino, sabi ng SSS, taas ng kontribusyon bago reforma. Sabi namin sa Kongreso, no, reforma muna bago tayo pag-usapan yung taas ng kontribusyon. Si Aquino sided with them na itaas muna ang kontribusyon. Kaya ngayon, tinututulan namin itong bagong panukala naman na magtaas na naman sa reform. Ano bang mangyari pag hindi kayo magtaas ng kontribusyon sa May? Magugunaw ba ang mundo? Hindi naman So, I guess, sana wag nilang ulitin yung lumang debate ng panahon ni Aquino sa ngayon sa ilalim ni Duterte. Alam mo, bago naman ako naloko at naging isang pumasok dyan sa politika, nasa corporate world ako, no? Alam mo, sa mga korporasyon, pag budget period, pag nag-submit ang mga financial managers or ang management team na budget na may loss, hindi tinatanggap. Why will you budget a loss? So, ang sinasabi ng board of directors sa mga kumpanya na nakaupo ako nun, do not budget a loss. Show us how the company will not make loss. So, yung sasabihin ng SSS na budgeted ang loss nila in 20 or 30 years time, hindi katanggap-tanggap yan. Pakita nila
how they will avoid that loss in 20, 30 years' time. And the Yes. easy way out is collection of taxes. The easy way out is taasan ng contribution. But hindi pwede yung easy way out kasi mas maraming victims kesa yung nakikinabang. Mm. Sa magtrabaho kayo, sinisweldohan, in fact, ito pa nga ang sinasabi ko, ang nagpapasweldo kasi sa SSS, yung membro. So, kasi there was a debate dati with the finance managers of President Aquino at may debate naman ako ngayon with the finance managers of President Duterte. Hindi daw pwede mag-subsidize ang gobyerno sa pensyon kasi ang mga taxpayers, hindi naman daw sila pensioners, hindi naman sila SSS members. So, sabi ko, that's the same argument of Butchabad eh. Una, nakalagay sa batas na i-subsidize ng gobyerno ang SSS pension increase kung kailangan. So, ba't naman nakalagay sa batas yan kung hindi naman pala susundin? No? Pangalawa, sa totoo lang, Lorna, parang, Jimmy. Jimmy at si Hero. Hero, yung increase ng ang sweldo ng SSS ngayon ay sinasubsidize ng miyembro. Ang sweldo ng SSS ngayon. So, sabi ko, ang other government agencies, gobyerno nagpapasweldo, I don't know, DOH, DPWH, lahat yan. Pero itong SSS, government employees din, bakit miyembro ang nagsasubsidize? In Japan, ang SSS ng Japan, gobyerno ng Japan ang nagsasubsidize. So parang nangyari dito, miyembro pa nagsasubsidize sa gobyerno. So bakit kahit yun man lang, gobyerno na mag-budget sa operating cost ng SSS kaysa sa miyembro mismo. And thirdly, of course, for me, that's a very dangerous argument ng finance managers na huwag i-subsidize. Ako, halimbawa, sinasabi ko, wala man akong anak na nag-aaral sa state university and colleges. Pero wala akong problema na ang taxpayers money ko ilagay doon sa budget ng SUC para libre ang tuition. Hindi pwedeng gamitin ng mga finance managers yung argument na hindi ka naman SSS pensioner, so ba't ka magsasubsidize? Sabihin ng taga Mindanao, ba't kami magagastos ng taxpayers money namin sa MRT ng Maynila? Hindi naman kami sumasakay doon. Sabihin naman ng taga Luzon, ba't naman ang taxpayers money namin ipatayo ng ospital sa Davao? Hindi naman kami papagamot doon. Yung gulo-gulo natin. So ako naman, hindi ako magsasaka, pero willing ako na ang irrigation fee, hindi sisingilin sa magsasaka, kunin sa budget. Right, hindi ako magsasaka kasi part yun ng development. Ang pension is a development tool na pag ang isang bansa hindi kaunlad pag yung senior citizens ay below poverty line. So pag nag-increase ka ng pension, tumutulong din yan sa ekonomiya, gagastusin din nila yan eh. Tumutulong yan sa health system kasi pag magkasakit yung mga yan dahil walang gamot, walang makain, cargo yan ng health system ng gobyerno pag magkasakit yan. Kaya ibang bansa like Vietnam, 10% ng benefits sinasubsidize ng Vietnam. Ang Thailand, 1% ng contribution ng workers, gobyerno ang nagsasubsidize. Yung Japan, nabanggit ko kanina, yung SSS operating cost, gobyerno. So sabi ko, ang dami-dami nyo sa budget na sinasubsidize nyo malalaking korporasyon. 30 billion pesos risk management fund para sa mga dambuhalang korporasyon. Tapos meron kayong 4.5 billion noong 2016 binayad sa kuryente ng Hanjin, binayad sa kuryente ng Texas Instruments. May pera kayo para sa malalaking korporasyon pero ayaw nang i-subsidize ang senior citizen eh. So sa akin, talaga and to think, ang laki ng mga bonuses ng board members. So sabi ko, it's unfair na miyembro o nagsasubsidize sa gobyerno when in fact the law says that the government should subsidize SSS pension. Alam mo, isa pang aspeto na yan, hindi lang yung kulang ang pondo. Yung pondo na nasa SSS funds hindi ata efficient o hindi ata tama yung mga investments ng SSS. Mga low yielding ang mga investments ng SSS, So, ang suggestion natin ni Chairman Valdez tignan natin yung mga investments din on the source side or on the income side, hindi lang yung on the expense side, Tignan natin yan yung sources, Yan napag-aralan nyo ba? Yung yes. sanang investment ng SSS na yan? Ang aral namin dyan, hindi transparent ang SSS sa investments niya.
Kaya ang hirap ungkatin yung mga yan. Pero tingnan mo lang sa annual report nila. Alam mo yung 2015 report nila was due in April of this year. Hindi nila nilabas yan kasi Aquino time. So, taka ako bakit late nila nilalabas yung 2015 annual report nila. Ngayon, lumabas ng 2015 annual report. Alam mo, nakita ko doon, meron silang stocks on shares na if they only sold it in 2014, they would have earned 4 billion pesos. Wow. Pero hindi nila sinel at I heard may nag-advise na ng mga investment advisors sa SSS na ibenta nyo na yung stocks kasi pababa na yan. Now, in 2015 pala, Lorna, they suffered a 24 billion loss. Tingnan mo Because sa of 2015 poor report. investments? Yes, well, it's actually a net, may term dyan na pag ibenta mo yung stocks na yan, you will suffer for 24 billion in losses. So, sabi ko yung investment nyo, kung basahin mo ngayon, pag pumunta ka sa website, puntahan mo yung 2015 annual report, meron dyan na 4 billion gain ng 2014 kung binenta nila ang stocks, mga PLDT and so on. Pero ngayong 2015, last year, 2015, those stocks was worse na is 24 billion loss. So, yung mga ganong klaseng investments. So, Di ba pwede ombudsman lahat ng mga yan? well, alam mo naman, sabihin nila, good faith naman. May advice ng mga financial advisor sa inyo na unload Hindi nyo sinunod. Ngayon, sino ang kakargo ng 24 billion loss? Yung miyembro. Diba? So, kaya tama rin si Ka Jimmy na parang nag-iisip siya, dagdag kontribusyon, winawaldas nyo nga ang pera ng ganun-ganun lang Tapos ngayon, kami ang inyong sisingilin ng dagdag At kontribusyon. saka ang maa-apekto dyan, hindi ba, Kong Neri? Normally, ang affected dyan by mga increase na yan, yung mga good corporate employers, yung mga good corporate citizens. Kasi yung mga hindi nagbabayad, walang pakialam. Miski na-increase mo yan, hindi rin talaga nila babayaran yan. So, ang gobyerno dyan, parang fund managers lang. Dapat transparent yung investments. Saka may history yan dapat na pinakikita rin sa mga miyembro na ito yung mga history ng investments. Ito yung mga nag-flop, ito yung mga nag-gain. At ang dami mga anomalies na reported in the past about anomalous transaction. May mga anomalous transaction in the past pa na mga board members and officers ng SSS kumukolekta ng mga finder's fee dyan sa mga investments na yan. Na pinakamaliit na commission yan is 3% which is legitimate. Pero yung fund managers are not allowed. Pangalawa, may question na ng legality nung increase ng 1.5% sa contribution. At ito raw specifically si Drilon yata yung nag-raise ng question. Nakalagay kasi sa batas. In fact, babasahin ko sana, no? Section 4. Section 4, subsection 2. Nakalagay, provided that such increase in benefits shall not require increase in the rate of contribution. So, klarong-klaro, hindi lang bad judgment, illegal din, contrary to the SSS law. Parang nagbigay sa kanan, kinuha mo sa kaliwa, at mas malaki pa yung kinuha mo kaysa dun sa idinagdag mo. So, if you, Kong Neri, nag-arithmetic na ba kayo dito? Baka naman yung increase sa pensioners contribution, no? Yung corresponding increase, mas malaki pa sa tatanggapin na benefits. Tama ba yun? Yes. Una mo na, ginawa na ni Aquino yan before, no? So, kaya I've also been trying to raise that before na may 10.4% dati na contribution, ginawang 11%. Noong nag-increase sila ng 10% pension increase sometime in 2011. Pero ang 10% yun, maliit lang yun talaga. 10% of 1,200 is 120 pesos. But anyway, ginawa na yun yan noon. So, medyo, siyempre, ang Liberal Party is now claiming the same argument when it was done before.
Kaya ako, sa ngayon, sabi ko, siyempre, as lawyers tayo, Lorna, alam ko na yung defense ng SSS dyan eh. So sabihin nila, no, the increase is not related to pension. The increase is to adopt the investment fund, etc., etc. They can always say that. Kasi, so may evidentiary obstacle dyan. Ako naman, other than, of course, kasama sa legal arsenal natin, yung batas itself. But I'd just like to discuss with the SSS leadership na kailangan ba, magugunaw ba ang mundo kung hindi kayo mag-increase ngayon? Hindi eh. Tingnan nyo muna ang reforma. Reforma muna bago kayo mag-increase ng contribution. Ayusin ang collection, investment, yung operating cost, if need be, government subsidy. Last resort niya yung increase in contribution. Kasi inglit na nga ng sweldo ng workers natin. Lalabanan niya ng mga workers, lalabanan niya ng employers. So parang binanggaan yung sarili niya. Diba? So, I hope I can reason with them on that. At huwag na muna nilang ipatupad itong main schedule nila for increase. Meron po. Kong Neri, pwede ka bang, can you stay online? Meron lang tayong short commercial break? Yeah, okay lang. Laban para sa karapatan, kasama si Attorney Lorna Kapunan. Patuloy na naglilingkod sa bayan. Mas todong pagbabalita. Mas todong pagseserbisyo publiko. Ito ang DWIZ 882. Mas todong lakas, mas pinakikinggan ng buong bansa. DWIZ 882. Maririnig saan man panig ng daigdig. Mag-livestream lamang sa www.dwiz882am.com o i-download ang official DWIZ 882 app sa Apple Store at sa Google Play Store. DWIZ 882, mapapakinggan worldwide. Sinusuyod ng buong pwersa ng DWIZ News at Public Affairs ang buong Kamaynilaan Upang mayatid ang mga latest na kaganapan. mga balitang dapat ninyong malaman. Ito ang DWIZ Balita. Mas todong pagbabalita. DWIZ Balita. Idinaos kaninang umaga ang first mass at baptism sa Basilica del Santo Niño sa Cebu City, isang araw bago ang Sinulog Festival. Ginanap ito matapos ang fluvial procession ng imahe ng Santo Niño at the Lady of Guadalupe na binaybay ang Uwano Wharf sa Mandawi City hanggang sa Pier 1 ng Cebu City. Mamayang hapon naman isasagawa ang foot procession na inaasahang tatagal ng 5 oras na siyang susundan naman ng misa ng Sinulog kung saan ipapahayag ng mga deboto ang kanilang mga panalangin kasabay ng tugtog ng mga drum. Para sa karagdagang impormasyon at mas marami pang mga balita, bisitahin kami sa aming website dwiz882am.com. Sundan ang aming Twitter account at Facebook page dwiz882. Ako po si Jonathan Andat. Balitang kapakipakinabang sa mga mamamayan. Inyong nalaman sa DWIZ Balita. Maging updated sa mga balita. Mas todong pagbabalita. DWIZ Balita. Laban para sa karapatan, kasama si Attorney Lorna Kapunan. Nandito na naman po tayo. Kung late po kayo nag-tune in, ang ating house guest si Jaime Regalario at si Hiro Baswani, pero sa online po natin ay si Congressman Nery Colmenares. So, kung meron po kayong itatanong, pagkakataon nyo na, call SMART 0908-1366060 or your Globe at 0915-7090-882. Kung Nery, Yes. kung kayo ang ipalit ni malapit ng May, no? Tapos na yung disqualification natin. Kung kayo ang ipapalit kaya kay Sir Ben Jokno, ano ang gagawin mo dito sa problema natin sa SSS at sa tax reform program na yan? Okay. Kung papalit sa budget, Kung ikaw ang papalit kay ang una mo nang gagawin ko, naniniwala ako na ang gobyerno dapat may tungkulin i-subsidize ang pensyon. Okay. Kasi part yan ng development ng bansa. So, marami akong sa budget na tatanggalin. Halimbawa dyan, pork barrel.
Andyan pa rin yung pork barrel kahit Nandiyan pa ba? sabihin. Andyan yan. Matagal na Ano namin lang pangalan sinasabi. ngayon? Hindi na hindi na pork pinapasok barrel. nila sa agencies. Mga line. Pinapasok nila sa agencies. Pero it's still there. The discretion is still there. Members of the legislature are still allowed discretion kung anong project at sinong beneficiary. I mean, for me, that's pork barrel. Yun ang definition ko ng pork barrel. Tama. Presidential pork barrel, andyan pa rin. Malambayan fund is still there, etc., etc. So those are the things I would rather na ilagay na yan sa budget na sa treasury. Second, marami mga sa budget dyan, merong tulad na banggit ko kanina, risk management fund, yung para sa mga dambuhalang korporasyon. Yun yung mga tatanggalin ko ng mga budget for the 2018 budget. So, tapos yung mga perang masistreamline mo dyan, yun for social services. Sa akin kasi yung health education, mga pension, ganon, hindi lang itutulong directly sa yung tao na in particular May ito, sa akin palaging economic development tool ang social services. Yung land reform is an economic development tool. Yung increase ng wages, mga yan tumutulong yan sa ekonomiya So, Pero, yun na nga ang problema ata kung Neri, wala pa tayong naririnig na klarong economic plan, kasi hanggang ngayon pag nagsasalita si Presidente, although maganda naman yung ginagawa niya, pinag-uusapan pa rin ng droga, yung kanyang drive to clean drugs, which in his mind will create a healthy business environment, peace and order rin yan, yung kanyang peace mission dyan will create a environment where industries will come in. Is that a correct assessment? Sa akin, hindi ang droga is a problem, but it's not the reason why we are poor, why we're not developing. Siyempre, ang system talaga natin, yung sa akin, we are poor because we do not produce what we need. Narinig mo na ito sa mahaba natin pagsasama. Wala nga, lalo na favorite topic yan ng aking... what we need. We produce what other countries need. Anong kailangan Tapos, nyo? Asukal, cobra, nyog, pineapple. Kung Neri, hindi ba lagi ko naririnig sa'yo yung cost industrialization. of production, tama. Pareho kayo ni Ka Jimmy. Si Hero naman, during the commercial break, sabi niya, tinanong ko siya, what would he do with regards to the SSS fund? Maganda yung point niya. Yeah, okay. Hero. Unang-una, both the government pension fund, yung GSIS at SSS, by law, are obligated to stand as emergency funds for government expenditures through government borrowings. The SSS is obligated to buy government debt paper. So that is a form of subsidy given by the taxpayer to the state. Because a large part of the funds, the SSS is obligated to invest in government debt paper. Nakalagay ba yan sa that is a yes, given. government bonds. Is that why we don't go into blue chip companies and all that? Again, the issue of fund management and investing in what is known as the equity markets, yung private equity markets, or PPP, sabi nga ni Kong, highly risky. Private, However, the government should look at SSS as what Attorney Colmenares said, because these are long-term pension funds, and look to develop long-term government expenditures through government savings, the long-term. The SSS should have been used to invest in long-term public goods. Like what? Para sa mga listeners Infrastructure. Infrastructure. Why did you sell Petron? Why did you sell these prized companies and privatize also the power plants when we have taxpayer funds locked up in the SSS that could have been invested, and it is a partial nationalization of the these ownership strategic... could have been maintained by Correct. government. And government uses the SSS
and partly the GSIS as an emergency fund to bail out private companies. This was done during the ERAP administration. When we had the banking crisis, Ang Equitable ginamit Bank ay- used SSS and GSIS funds to gain control of PCI Bank. I mean, that was ridiculous. So, government always uses taxpayer funds, whether it be pension funds or whatever, as a safety net for big business. Because it's there. Why Because do they it's do easy to it? get. Kasi nandun. Nandun yun. Hindi Alam nila mo, yung kailangan trabaho pag-usapan. para sa gobyerno, yung paggamit ng utak, enforcement of the law, Oh, tama. it's very difficult for the government because they are held in check by private interest. Yung if you have sitting funds, nako. Dapat yung Meralco, pag-aari Correct. na lang ng SSS. Why did you yung, know, yung nawasa. no, and now these fund managers of SSS, we should be allowed to invest in PPP kasi the yield is very good. Tama. Agree. Yun ang sinasabi Why ko. did you give them so high a yield and give it to the private sector? Why don't you give it for the country's benefit? Kung Neri, kasi agree. na pinag-aralan ko rin, no? Apparently there have been 22 bills pending sa House of Representatives and more than 8 bills on this SSF benefits. Lahat sila, more, all of these bills unanimously in favor of yung 2,000 kasi popular di ba? Lahat naman tayo campaign promise natin yung increase in SSS benefits na yan. Pero wala pa akong nakitang substance. Kagaya ng sinabi ni Hiro na pag-aralan natin yung pondo, maybe it should not be used, no? Maybe there should be a prohibition on using SSS funds for the following, mga ganyan. Tapos isa pa kong Neri, hindi niyo ba napag-isipan? I'm sure napag-isipan nyo, no, na mag-amnesty na tayo. Let's start a clean slate. Lahat ng mga delinquent, because if you compute siguro yung mga companies na delinquent in SSS payments, sa kasambahay lo lang, bilyon na siguro hindi nagbabayad ng SSS benefits sa mga kasambahay. One-time amnesty for all delinquents. Come clean. I'm sure we don't have to increase. Meron bang ganun sa... Yes. Well, actually, una muna, doon sa amnesty, nagkaroon ng condonation law in 2009. No? 2009. So, oo, pero hindi, mahina ang collection rate efficiency talaga ng SSS na hindi takot yung mga employers na, ay, kung hindi tayo mag-amnesty, hahabulin tayo. Alam nila na hindi sila habulin kaya ma-dismal din yung condonation law result. No? Pangalawa, yung sinabi ni Hiro, tama yun, agree. Talagang palaging sinasagot sa amin ng gobyerno pag may nagpa-privatize sila o kaya may isang project, MRT or whatever, sabihin nila, wala tayong pera So may pera naman pala tayo, dapat yun yung sa SSS, sa GSIS. So in fact, may savings ang gobyerno palagi for these funds So tama, I would agree. Yung Petron, binenta mo. O ngayon, bulag ka sa oil, sa fuel industry. Pag sinabi ni Caltex, Petron, Shell na, increase ang market ng 1 peso, you have to say, sige, okay. You don't even know the production cost, the transfer cost. Hindi mo na alam Bulag ka na. May handle ka dapat sa Petron O MRT, MRT, tinanong ko yan sa budget hearing, magkano yung cost talaga ng MRT when it was envisioned noong 1980s, late 80s? It's a 28 billion peso project. So 28 billion, bakit din natin wala tayong pera ang binetin-privatize. You know what the private company did? May umutang siya ng 21 billion pesos, yung 7 billion, yun na yung capital niya. So sabi niya, 7 billion lang palang capital. May SSS dapat yan at GSIS na pwedeng pagkukunan. So tama, instead of privatizing, we should have harnessed this pension fund for the good of the people. Ka-JB? Kaya dapat talaga yung history of investments na gawin transparent. Dahil Hindi transparent, dapat ilabas nila yan dahil yung nagmamay-ari ng pondo ay dapat alam kung saan nila nilalagay yung pondong minamanage ng gobyerno. Ang nadyadyaryo lang, yung pagbili ng mga
paintings. Kasi may mga Yung ano pa mga dyan. mahahal na paintings, May hindi mga ba? individual borrowings pa yung mga big business na ginawa nung mga nakaraan na nasabit pa yan sa mga behest loans Kung kaya dapat ilabas yung record ng in a transparent way, yung investment na ginawa dun sa mga contribution na yan ng ating mga manggagawang nagko-contribute dyan sa SSS. Dahil Tama. pwede rin naman kasing magtayo ng sariling negosyo yung mga manggagawa at tumingi ng investment galing sa SSS because pera nila yan, pero hindi ginagawa yun Wala pa sa history ng investment na nangyaring part of the money has been invested dun sa isang business venture by cooperative or coming from a proposal of the contributors themselves. Kaya yung isang point na sinasabi ni Hero, isang argument yan na dapat ginagamit laban doon sa privatization na hindi start up yung gobyerno para sa industrialisasyon dahil doon sa high cost of production dahil pinagmay-arian na ng mga pribadong nag-contribute sa eleksyon yung mga malalaking public utility corporation when it should have been under the hands of the government para yung cost of production kontrolado, and that's the main reason why walang investment sa manufacturing, taas ng kuryente, taas ng tubig. So in effect, etong SSS could have been used as an instrument towards that direction of providing investments para yung gobyerno nakaka-function correctly at hindi ipinamimigay yung mga malalaking investment ay mga malalaking korporasyon na dapat ay hawak ng gobyerno para nakokontrol yung cost of production. Kung are you aware of any move in the House or in the Senate na inquiry yan in aid of legislation? Yes. Meron bang nung pending? bill ko pa lang, tapos nalala ko pa ng mga hearings ng bill sa Senate, umattend ako. Na-revive ba yan? Did you sa have them collection revive? ako nakafocus Okay. Sa collection ako nakafocus. And I remember the Senate nakafocus sa investment, sila Senator Villar. I doubt very much kung naibigay nila kay Senator Villar, yung hinihingi ni Senator Villar na transparency doon sa investment. And ang argument nila dyan, risky. I don't believe that, ha? For example, MRT, may monopoly ka ng transport sa buong Metro Manila. May nilad. Dahil nahati nyo ang Metro Manila, dalawa lang kayo ang nagpo-provide ng tubig. Anong risk mo doon? Parang ikaw ang nagbibenta ng bigas sa buong Metro Manila, dalawa lang kayong pagpipilian. Paano ka malugi doon? Malulugi ka doon kung ano. Alam mo paano malugi kong Neri? Yes. Sabi nga nila ba't natin ibibigay sa gobyerno? Number 1, corrupt ng gobyerno. Number 2, incompetent. Who is going to? Yun ang madalas nilang sasabihin. Because government is corrupt, unreliable and incompetent, let us give it to the private sector. Pero, ang sagot doon, they are more corrupt, they're more incompetent. Hero, you're raising yan. Yes, and of course, kung ang problema, corrupt and inefficient, then ang solusyon ng gobyerno, birahin mo ang corrupt, birahin mo ang inefficient. Hindi yung ibenta mo. Tanggalin yung inet. Diba? Dito dapat makita natin yung political will, no? Because may political will naman itong presidente natin. Nakikita natin sa laban niya sa Diyan niya droga. dapat gamitin yung tapang. Gamitin niya yung tapang sa delinquent companies na yan. Let me just Hero, yes. This is a factual reality of political economy. It is the state and it's the state's power to issue debt that is actually the source of currency. Ang gobyerno, Ibig sabihin, guaranteed by the taxpayer, is the basis for a financial system of the country. when you say create, we will print money, ganon? That is essentially the power of the state that can be used judiciously, basically for developmental purposes. That is the power of the state, guaranteed by the working people. That is the reality of every sovereign state. But our government always gives us the excuse, wala tayong pondo kasi wala kayong plano. Actually, Meron Hero, plano. may dagdag ako dyan na analysis.
yung mga privatization advocates, ang isang reason, syempre, yun ang World Bank nila. Yun yung ano yun yung philosophy na pinapakalat sa kanila. But second, other than yung philosophy na yan, ng privatization, transactional kasi. Pag nagpa-privatize ka ng nawasa, meron kang kikitain komisyon doon sa mga nag-sweetheart deals mo. So, gusto nila yon. In fact, pag ibenta mo ang nawasa sa SSS, wala ka masyadong kita doon Ibenta mo sa private corporation, pwede ka mangumisyon doon. Diba? So, ako may ganun akong additional analysis. One point, bakit gustong-gusto nilang i-privatize? Kasi merong mga komisyon doon sa sweetheart deal. Kasi may nagko-commission. But the main aspect of privatization is the private sector actually, since all privatized enterprises are natural monopolies, they don't have to invest their own money. There is very little capital used to invest because of the nature of the enterprise. Basically, the nature of finance is because of that government contract. You can raise money through debt, meaning mangungutang ka. Tama. Wala For the namang capital fresh itself. capital being Wala. infused sa economy. Wala. Ginagamit rin nila yung pera natin as You have to depositor sa understand banking that system. investment is about future value. You Yes. can borrow money now against the future value that you are going to earn. Because these are natural monopolies. So if you look at the makeup of these privatized enterprises, yung mga PPPs, etc., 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 my God, they put only 10% to 20% of their own money, which is still borrowed because they are conglomerates, and the rest of the 80% is borrowed with an Yung MRT, implicit guarantee. Yung MRT, Sa di ba, MRT. 28 billion, 21 billion iniram, 7 Correct. billion lang yung, di ba? Sabi ko, So it's the same bakit pa money being mag-sweetheart circulated. deal? Parang, Tama. Bakit pa mag-sweetheart deal, no? Bakit ka pa mag-sweetheart deal? Kasi para to convince to invest. No, you don't need to convince them to invest. Kahit wala kang sweetheart deal, kahit wala kang sovereign guarantee, papasok yan kasi very profitable. Kapalpak-palpak mo ng negosyante pag ikaw yung may monopoly ng tubig sa Metro Manila, malulugi ka pa. Correct. Parang so, wag ka na mag-sweetheart deal. In fact, wag ka mag-privatize in the first place. Correct. For example, namangit kanina ni Jimmy, yung telecommunications, kung pumasok lang sana ang government doon, SSS, GSIS, or even taxpayers, grabe ang income sa telecom. Nag-lay down tayo ng infrastructure sa internet. Tayo yung, instead nag-Globe at PLDT at Smart, yung grabe yung income ng gobyerno ngayon. Pero, But is kaya it sabi too ko late, sa mga Kong public Neri? officials, yes. Is it too late to do it? Ba't hindi natin I don't think i-reverse so. yung privatization na yan? Ano? Pwede pa. Especially with a Yan strong nga- state. yan nga Jimmy. kailangan yung Oo. tapang ni Presidente, yung pag-nationalize nitong mga public utilities, umpisahan niya dyan, at bawiin at ilagay sa kamay. Alam mo yung sikreto ng bilis ng industrialisasyon sa China? Yung basic industries nasa kamay ng gobyerno. Yes. O yung yes. lupain nasa kamay ng gobyerno. Yes. O walang basic industry. Like for example, lalo na yung public utility sa kanila, basic industry kasama yung transport, petrochemical, di ba, heavy equipments. Yes. Lahat yan nasa kamay ng gobyerno. At walang Tayo. pag may corrupt, kinukulong Pag may inept, tinatanggal, di ba? Dito rin naman binabaril. Pag drugs. Hindi magkaroon ng investment sa industrialisasyon, lalo na sa manufacturing because of the high cost of production, then gamitin ng presidente yung tapang niya. Ibalik niya sa gobyerno yung control. Tama. Unahin niya yung public utilities. Ngayon, karamihan dyan, sweetheart deal in the sense na ipinampalit dyan doon sa suporta ng eleksyon Sige. Let me give you one. Saka yung privatization, ang dagdag ko pa dyan, may security consideration yan, ha? The public utility mo privatized, who knows kung sino nakabili yan. Correct. Yung Tama. transmission lines, kung nabili ng China yan, Correct. isang papadapain ka ng China pag may giyera kayo Nasa kanila yung transmission Blackout natin the entire country.
can you not, di ba sabi ko, wala ba kayong naisip na security? Kaya sabi ko sa ibang mga public officials na gumawa ng dati, alam nyo balang araw, pag naglalakad kayo, pag may makita nyo na may palaboy dyan, may bata dyan na nagsipilbenta na sampagita, may barong-barong dyan sa gilid ng Pasig na pwedeng mamatay, yung mga slum areas, dapat isipin nyo, kayo isa sa responsable bakit magkaganyan yung mga yan. Tama. You were one of those who made these people wallow in poverty dahil sa ginawa niyong pagbenta ng mga public utilities for a few measly million pesos Pero na mukhang- binenta niyo ang future ng bansa natin. Mukhang ang ating legislature, both the Senate and the House, na I'm not sure of the Senate, but about the House, ang direksyon pabaliktad. Instead of bringing back all of these vital industries to government, i-denationalize nila. Ang move Never ngayon, learn. di ba? Ang move ngayon, Kong Neri, amend the Constitution. Buksan lahat Kaya nga, daw yan to oo. foreign investment. Tanggalin yung Oo. nationalist provision. Tanggalin yung Kaya, nationalist provision. Ako, Baliktad. ayaw ko ng cha-cha, mas lalo na dito, mas lalo pa yung CONAS. The very same legislature who passed IPIRA, the very same legislature who passed the oil deregulation law. Ito yung mga bansa na nag-liberalize. Ito yung mga politicians na gumanyan yan. Tapos ibigay mo pa yan, di ba? So, Gusto nila. mahabang ano na yan sa Congress, I doubt kung magbabago ang Congress. Pero lahat tuhog-tuhog na. Here we're now seeing the problems natin. Napalabas ng SSS pension na yan. So, ang sagot ng SS, taasan. The quick fix solution, band-aid solution, di taasan ng contribution. Yung mga promesa ng gobyerno, ng presidente natin, yung mga increase in salaries ng police, increase in salaries ng militar, etc. Tax reform na naman yan. Pera na naman ng bayan. Unfortunately, we can go on and on. Kong Neri, it's also always so nice to talk to you. Yes. Sana Oo. mag-reunion naman tayo with our Yeah, let's have a barkading. reunion sometime. Let's have dinner. Let's Oo. have dinner sometime. But meanwhile, your last words to our Well, listeners? ang siguro ang isang lesson sa ginawa natin, yung we never give up. Kahit na veto na, kahit itong recently, my economic managers, President Duterte said, no, we never give up. So, siguro, sa lahat ng mga nakikinig ngayon, tuloy lang yung laban sa mga senior citizens sa pamilya nila. May isa pa tayong dalawa pa actually ang laban natin. Ang unang laban natin, mapabilis pa sana yung second tranche na 1,000. Ito yung pangalawang laban, yung malabanan natin yung dagdag contribution. So, maganda at may 1,000 peso increase na tayo, pero we have to continue the struggle for a better pension system and a better country. So magandang umaga, maraming salamat Lorna, Jimmy at Hiro, at magandang umaga po sa inyong mga listeners. Magandang umaga rin sa iyo, Kong Neri. Thank you very much for sharing your thoughts. May pangatlong laban sa Maraming salamat 20, po. Thank you. yun? Senador na tayo ngayon. Kung hindi mo papalitan si economic manager natin. Ka-Jimmy. Sige. Hindi, yun. Dapat malaman talaga ng gobyernong pera yan ng tao na kanilang minamanage. At yung perang yan, ay pinapasok nila sa mga investment. Kung ganyan din lang naman ang ginagawa, at karamihan doon sa mga investment, sa balita ko, ay puro palpak, no? Mas marami yung nalugi kaysa dun sa kumita. Yan ang perang pwedeng gamitin at ipasok ng gobyerno doon sa mga pinrivatize nilang mga public utility, at yan ay yung unang hakbang palagay ko na para maibaba yung cost of production at parami ang investment sa manufacturing at mag-umpisa na ng industrialisasyon. Tanggalin na sa private hands yung public utilities at lagyan na sa kamay ng gobyerno at gawing efficient ang pagpapatakbo. Maraming salamat ka, Jimmy. Hiro, your last words for our listeners. Thank you so much for your thoughts. I think the struggle continues kasi government dito sa Pilipinas, they have to have a change of mindset. Yung pag-isip. Government and economic development are one. You cannot have one without the other. So, the government has to take a more aggressive, proactive role, especially when it comes to savings. And that is the primary source of savings, yung SSS at yung GSIS. Ang gusto ko naman sabihin, kagaya sinabi ni Congressman
Colmenares, never give up. So, tuloy natin ang laban natin. Dahil sa laban natin nakuha natin yung increase in benefits, ituloy natin ang laban. Merong bagong tax reform package, dapat tignan natin. Yung investment ng SSS, dapat tignan natin. Yung listahan ng mga delinquent na yan, yung mga, kung mga nakikinig kayo, magbayad naman kayo. Yun po ay para sa taong bayan. Wag natin pahirapan ang taong bayan by additional increase in anong tawag doon, in collections, in premiums. Wag natin pahirapan ang taong bayan dahil illegal yan, no? Illegal yan. Tama, nakalagay sa batas section 4.2 ng Social Security Law. It is not allowed by law to increase benefits by increasing the premiums. So, yun po, dito po tayo si Attorney Lorna Patawa Kapunan. Maraming salamat na naman ka Jimmy, ka Hiro, at maraming salamat Congressman Nery Colmenares. Tayo po ang pag-asa ng bayan. Huwag tayong mawalan ng pag-asa. Maraming salamat po. Laban para sa karapatan. Sumainyo ang programang Laban para sa Karapatan hanggang sa Sabado alas 11 hanggang alas 12 ng tanghali kasama si Attorney Lorna Kapunan. Laban para sa Karapatan sa DWIZ. Ito ang himpilang may todong lakas. DWIZ 882. Ang tunay na tagapaghatid ng mga balitang sigurado, tapat na serbisyo, at mga komentaryong numero 1. Mula dito sa DWIZ Manila, sumasa inyo ang